mga madam, it's me again, your Mamita. Mga kaibigan, magluluto tayo ngayon ng ginisang gulay na sitaw. Ayan, haluan natin ng manok. Tapos ito na yung mga sangkap. Tapos igigisa na natin muna siya. Magigisa muna tayo ng bawang. Igisa muna tayo ng sibuyas. Ayan. Igisa muna tayo ng sibuyas. Tapos bawang. Tapos kamatis. Igisa natin. Pagkatapos natin gisahin ng bawang, sibuyas, kamatis, isusunod natin yung manok na sahog. Isusunod natin yung manok. Tapos, haluin natin ulit. Haluin natin. Pag naluto na yung lutuin muna natin kunti yung manok bago ilagay naman natin yung gulay. Tatakpan muna natin siya. Yan, takipan muna natin pag naluto na yung manok, yung saka natin lalagay yung gulay. Isa na natin, tapos ilagay na natin yung sitaw. Yan. Adobong sitaw. Ginita na sitaw. Yan. Lagay na halo natin yung gulay. Sitaw. Tapos, haluin natin. Maglalagay na tayo ng konting toyo. Konting toyo. Konti lang. Tapos, ilagay na natin ang chicken cubes. Maglalagay tayo ng chicken cubes. At saka oyster sauce. Tapos, lagyan na rin natin ng magic at saka konting bitsin. Masarap. Lagyan natin magic. Konti lang. Yan, ganyan ang maluto. Lagyan rin natin ng bitsin. Konti. Patak lang. Pampalasa lang konti. Yan, tapos haluin na natin. Antayin natin na maluto yung gulay. Pag matabang, dalagdagan na lang natin ng patis. Dagdagan na lang natin ng patis pag medyo matabang-tabang pa. Haluan natin ng konting tubig kasi para maluto-luto yung gulay.
kalating cup. Para maluto yung gulay. Ngayon, tatakpan muna natin hanggang sa maluto na ang gulay. Ayan, buksan na natin mga kaibigan. Luto na yung ating ginisang sitaw. Mga kaibigan, titikman na natin. Ayan mga kaibigan, luto na ang gulay ni Mamita Waray. Ayan mga kaibigan, luto na ang gulay ni Mamita Waray. O, yun lang mga kaibigan, kung nagustuhan nyo yung video ni Mamita, nagluto ng sitaw, huwag nyo lang po kakalimutan, i-follow, i-subscribe, i-like, and share. Thank you mga madam, mga kaibigan. Sa sunod ulit na video ni Mamita Waray, thank you.